sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. Dito ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo ako guys. Let's go! Nga pala mga kaibigan, bago ang lahat ng yan, sa lahat ng hindi pa nakasubscribe kay Pinas News Insider, mag-subscribe na po tayo at huwag nyo rin pong kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel. Let's go! Dante Marcoleta, mga kabulastuga ni Senator Rafi Tulfo, tila inilantad. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, sa isang pahayag kay Congressman Dante Marcoleta ay tila walang habas ito sa pangangalaman kay Senator Rafi Tulfo matapos ang pagdamay niya sa ilang kongresista na sinisisi di umano sa patuloy na pagdaas sa singil ng kuryente. Ayun pa kay Congressman Marcoleta, mukha wala di umanong ginawa si Rafi Tulfo kundi manisin ang kapwa public official nito kahit wala naman raw siyang alam sa kung ano ang pinag-uusapan nilang mga kongresista patungkol sa kanilang isinasagawang hearing. At si Senator Rafi Tulfo raw ang chairman ng Committee on Department of Energy. Bakit hindi raw ito magsiyasat at gumawa ng sariling investigasyon kung mayroon itong agam-agam sa ginagawang hearing ng kongresista? Ano nga raw ang silbi nito bilang chairman ng nasabing committee kung wala itong gagawin? Pagpapayo pa nito, huwag raw puro akusasyon at turo ng turo si Tulfo, lalo't wala naman raw itong alam. Matapang din itong hinamon si Senator Rafi Tulfo na makipag-debate sa kanya sa kahit saang platform, TV man o sa mga vlogs nito para mapag-usapan ang tungkol sa DITC sa kuryente. Binigyang diin din ito na dapat aralin muna ni Senator Rafi Tulfo ng maigi ang mga impormasyon dahil ayaw nitong mamislead ang sambayan ng Pilipino. Nang lumabas nga ang balitang ito, marami sa ating mga kababayan ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaingat komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, "Thanks Kong Marcoleta for bringing this up. Marami dyan kasi na politiko, walang bayag para pagsabihan siya. Go back to your program where you belong only. Ikaw dapat Marcoleta ang tumakbong senador. Sayang, hindi mo itinuloy nung nakaraan. Sana Kong Marcoleta, pagbigyan mo kami sa susunod na eleksyon, ay senador na ang takbuhin mo. Buong barangay namin sa'yo ang boto. Full support ako kay Kong Marcoleta. Kung ikaw ang chairman, dapat ikaw ang una na magbigay ng mga suggestion kung paano ayusin ang problema at susuportahan mo ang mga taong nag-e-effort na ma-solve ang problema. Hindi babatikusin mo na wala ka namang ginawa samantalang ikaw ang chairman." Masyadong mataas ang tingin ni Rafi Tulfo sa sarili niya. Makatakot kung iyan ang maging presidente. Sobrang masakit magsalita. Akala siya lang ang mabuti at tumutulong sa mahihirap. Kung talagang may malasakit yan, loto nga wala siyang napanagot kahit malinaw na mandaraya. Kung Dante Marcoleta lang talagang nag-iisa, banatan niyo po si Tulfo ng matauhan sa kanyang mga kayabangan. End quote. Paghamon ni Marcoleta dito po kay Rafi Tulfo na sila ay magkaroon ng diskusyon, no? Hinggil po rito sa hindi po makakapayag si Marcoleta na pagbintangan sila o yung lower house, House of Representatives, pagbintangan sila ni Rafi Tulfo na sila yung hindi naglagay, no, ng DICT project. So, okay, punta na po tayo rito, no. Ito po yung sinasabi natin, hinamon na po ni Marcoleta. Alam po ninyo, parang ramdam ko yung paghamon ni Marcoleta, punong-puno na kay Tulfo. Ito po yung mga binitawan, ilan na tandaan natin sa mga binitawan ni Marcoleta. Kung kaya mong ibuli yung mga kapwa mo senador, ibahin mo ako. Sabi ko,
Ang tindi nito. Yung pinaparatangan niya po yung mga congressman. Grabe po paratang ni Marcoleta. Ito po, kinakailangan sagutin to ni Rapi Tulpo, no? Ha? Grabe po yung pinaparatang. Kung gusto ni Rapi Tulpo, magdiskusyon sila. Hinahamon pa nga niya kahit po sa vlog na ni Rapi Tulpo. Kasi wala naman daw vlog si Marcoleta, eh. Kahit sa sarili mong channel, Rapi Tulpo, hinahamon ka ni Marcoleta. Diyan nyo pagdiskusyonan. Diyan mo bintangan. Kasi pinagbibintangan ka ni Marcoleta ngayon. Ang sinasabi ni Marcoleta, wala ka naman palang pondong iniligay dyan. Kasi sinisisi niya, ha, sa problema natin ng internet, yung DICT, hindi raw nila binadjetan ng mga congressman. Sabi ni Marcoleta, kung kaya mong ibuli yung mga kapwa mo senador, ibahin mo ko. Englishin natin, differentiate me from the others. Ang tindi po nun, no? Ang tindi po nun. Tapos hinamon niya ng diskusyon. Patunayan mo na nagbigay ka ng pondo sa DICT. Sa madaling salita, ang punot dulo nito, tinisisi mo yung Kongreso kung bakit walang budget yung DICT. Eh, ikaw mismo, sinabi mo na nagbigay ka. Nung inimbestigahan ni Marcoleta, yung sinasabi ni Tulfo na binigay niya, hindi pala pondo na galing sa kanya. Kung hindi, yung DNR yata, nakalimutan ko na kung anong ahensya, ay kukunan niya ng 500 million na ilalagay sa DICT na hindi naman pumayag yung mga kapwa niya senador. Sa madaling salita, wala pong budget na binigay si Tulpo doon sa DICT. Tindi ng hamon na yan. Matitindi mga akusasyon sa'yo. Isa pa, ikaw, no? Ikaw, Rapi Tulpo, sabi niya, Senator Rapi Tulpo, ay ang energy, ha? Head ng energy committee. Ano na ang nagawa mo para mapababa ang kuryente? O tayo mag-usap, sabi ni Marcoleta, no? Ano, kino-question niya, ano na ang ginawa mo para mapababa yung kuryente? Dapat tayong mag-diskusyon. Dahil ako rin ang energy, sabi niya, tayong dalawa mag-usap para mapababa natin ang kuryente. Kita niyo, mga simpleng patama po yan. Alam niyo po kung bakit? Yung pong may-ari po ng PLDT at saka ng Meralco, wag na po natin pangalanan na si Manny Pangilinan. Ay siya rin may-ari ng News 5, TV 5, na kung saan ay mayroong programa si Rapi Tulpo in action. Kita niyo, napag-uugnay-ugnay natin, no? Pwede niyo pong pag-uugnay-ugnayin ng matino, no? Hindi yung chismis na pag-uugnay-ugnay. Okay. Sa madaling salita, kawawa to si Tulpo, halimbawa pong nakipag-debate. Kasi, parang nakinikinit ako na, eh, no? Na may-ari ng PLDT, may-ari ng Meralco, may-ari ng Smart, at saka may-ari ng TV5 ay si, huwag na natin pangalanan, na si Manny Pangilinan. Na kung saan ay patuloy na si Rapi Tulpo ay patuloy na, anong tawag dyan? Nagbo-broadcast ang kanyang RTIA. Okay. Yun yung sinasabi natin na baka sabihin nyo naman, no, ito kasi maraming magsabi ng ganito. Eh, hinahamon mo si Tulpo, sabihin nyo. Nang debate si Pangulong Marcos nga, nung marami rin naghamon. Yeah? Marami rin naghamon kay... Actually, hindi debate ang hamon ni Marcoleta. Kasi kung debate, eh, malamang, diskusyonan lang, diskusyonan. Pero ganun din yun. Eh, paano yan, Badong? Kung ikatwira ni Rapi Tulpo, si PBBM nga, ang daming humamon ng debate. Pwede namang hindi makipag-debate. Oh, yeah. Pwede yung ikatwira nyo. Hindi, ha? Inunahan ko na, eh. Okay.
Si PBBM, tama po yun, hindi po siya nakipagdebate nung panahon na siya ay tumatakbo sa presidente. Kasi pag ikaw naman ay presidente, hindi ka naman makikipagdebate. Hindi po parte ng trabaho ng presidente ng Pilipinas yung pakikipagdebate. Samantala, ang pagiging senador at congressman ay bahagi ng kanilang pang-araw-araw na trabaho, yung debate. Diba? Debate on floor. Kaya wala pong katwiran. At ang sinasabi naman po, hindi naman po simpleng debate. No? Ang sinasabi po, ang hamon sa'yo, magdiskusyonan lang kayo. Lugi na nga si Marcoleta dahil hindi naman po inahamon na sa neutral ground. Sa vlog mo pa. Yung mga staff mo nakataligid. Payag pa rin. Kung pupunta siya sa ABC5, pwede pa rin. Kung saan ka available. Gusto lang niya mapakita, ha? Gusto niyang itanong sa'yo kung alam mo ba yung mga pinagsasabi mo. Lalo na may binabanggit pa si Marcoleta ng mga phase 1, phase 2 ng sa DCT. Hindi lang daw po pagpupundo. DICT, hindi lang po pagpupundo ang kinakailangan gawin dyan, kundi aralin, no? Bakit yung internet natin, idugtong ko lang ha, kahit na medyo sala sa labat. Alam po ninyo, kaya ako against na against sa privatization. Pangako lang po yung gaganda ang servisyo pag pinrivatization na iya. Kalukuhan yan. Matagal na pong private ang ating internet. Matagal na pong private yan. Gumanda ba internet natin? O ano sinasabi ni Marcoleta? Nagtumpukan sa mga urban centers. Ha? Yung mga magaganda, malalakas po ang signal pag nasa sentro ka ng mga syudad. Pero pag bandang nasa kabukiran ka, walang mga signal. Hindi daw dapat ganun, no? Ang naging trabaho ng mga yan. Dapat po na puwersa sila noon na maglagay ng mga cell site dun mismo sa mga kanayunan. O, ayan po. Nauunawaan daw ba ni Rafi Tulpo yan? Tanong ni Marcoleta at tinatanong ko na rin. Masarap po yun eh. Alam po ninyo, masarap po na nakikita yung mga senador. Si Manny Pacquiao nga, hindi umatras sa debate. Di ba? Nakita natin. Bagitong-bagito pa lang si Manny Pacquiao na nakipag-debate. Ngayon, hinahamon ka ng diskusyonan sa sarili mong channel, sa sarili mong vlog. Kung ako yan, may naghamon sa akin dito. Hindi ko rin pinatulan. Di, baka sa yung hamon eh. Una, hindi naman yung vlogger yung naghamon sa akin, di ba? Napiko na rin ako eh. Sinabihan ko na rin na, sige, maglatag kayo kung ano yung pagdidebatihan natin. Siyempre, kayo naghamon eh. Kayo ganun po ang paghamon ng debate. No, sa mga gusto po maghamon ng debate sa akin, yung paghamon po ni Marcoleta, inilatag po niya. Ano yung pagdidiskusyonan? O, di ba? Ibinigay ng mga topic. Ito, pagdidiskusyon na natin, paano mapapababa yung kuryente? Paano mapapaganda sa internet? Mapapalakas yung internet natin? O, yan ang kinakailangan. Ang tanong, tatanggapin ba ni Rafi Tulpo yung hamon na yan ni Marcoleta? Abangan natin, alam nga namang masagot natin. Malay mo, tanggapin. Alam ko yung ginagawa ni Marcoleta. Bakit binibigay kasi mag-aral man si Tulpo. Okay, kaya nga po, hindi po po pwede na hindi kayo mapalulusutin ni Marcoleta. No? Total, kinakantsawan mo sila. Sila sinisisi mo. Bakit walang budget yung DICT? Binalikan ka ni Marcoleta.
Ikaw naman daw eh, walang budget. Pwede magdiskusyonan kayo. Kung sino nagsasabi ng totoo, yan po maganda. Magdebate kayo kahit saan daw eh, kahit sa channel mo. Aba, napakaswerte naman. Binigay pa sa iyo yung mga channel. Binigay pa sa iyo yung mga topic, mapaghahandaan mo. O ngayon po, titignan natin, no? Hindi po tayo ano, hindi ko sinasabi na hindi kaya ni Rapitol po. Napakalakas ni Rapitol po. Ha? Hindi ko sinasabi na hindi niya kaya si Marculeta, kinakailangan niyang kayanin dahil trabaho nila yan sa Senado. Hinahamon siya ngayon. Magdiskusyonan. Hindi po, kilala na natin si Marculeta, hindi po atras yan. Ihintayin po natin si Rapitol po kung sasagot po, no? Hindi po, titignan nga natin eh, kahit ba anong discarding eh. Ang tanong kaya mga kaibigan, sasagot kaya rito mga kaibigan si Idol Rapitol po mga kaibigan. Titignan natin kung makakaporma siya kay Marculeta. At yun na nga mga kababayan. At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dunggalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out.